for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time. 5 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon, narito na ang pinakahuling balita sa oras na ito. Nagluluksa ang buong Sorsogon Police Provincial Office sa biglaang pagpanaw ng isa sa kanilang kasamahan mula sa First Provincial Mobile Force Company na nasawi sa isang aksidente noong November 3, 2025 sa Barangay Salvacion West District, Sorsogon City. Ang nasawing pulis na tubong Tabaco City, Albay ay galing pa sa kanyang promotional interview sa Legazpi City at pauwi na sana sa kanyang duty station nang mangyari ang insidente. Binawian ng buhay ang biktima dahil sa matinding pinsala sa ulo habang ginagamot sa Sorsogon Doctors Hospital. Nagpahatid ng pakikiramay si Police Colonel Alex C. Daniel, Provincial Director ng Sorsogon Police Provincial Office, kasama ang buong Police Kasanggayan family sa naiwang pamilya, mahal sa buhay at mga kasamahan ng nasawing pulis. Ayon sa Sorsogon PPO, ang mananatiling buhay ang alaala ng kanyang katapangan, dedikasyon at tapang na paglilingkod sa kapwa at sa bayan. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Bantay Bagyo Update. Inanunsyo ng Pag-asa na ang low pressure area sa may timog ng Guam ay naging isang ganap na tropical depression at pinangalan ng Uwan pagkatapos itong pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Tropical Cyclone Advisory No. 1 na inilabas kaninang alas 11 ng umaga ngayong November 4, ang sentro ng bagyo ay itinatayang nasa 1,985 na kilometers hilagang silangan ng Mindanao. Taglay ang hanging umaabot sa 55 kilometers per hour at bugsong hanggang 70 kilometers per hour habang kumikilos pa kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa susunod na mga araw, inaasahang lalakas pa ito at magiging isang typhoon pagsapit ng Huwebes at posibleng maging super typhoon sa katapusan ng linggo. Hinatayang papasok ito sa PAR Biyernes ng gabi o Sabado. Bagamat wala pang itong direktang epekto sa bansa, posibleng magdulot ng maalong karagatan sa hilagang at silangan baybayin ng simula Sabado dahil sa kombinasyon ng bagyo at ng northeast monsoon. Pinapayo na Pag-asa ang publiko at mga local DRRMC na patuloy na mag-monitor sa mga susunod na bulletin hinggil sa naturang bagyo. At sa ating panghuling balita, mahigit 19,000 na individual sa Bicol ang naapektuhan ng Bagyong Tino habang umabot sa mahigit 222,000 ang kabuuang halaga ng tulong na naipamahagi ng pamahalaan ayon sa ulat ng Office of Civil Defense Bicol kaninang 1:30 ng hapon. Pinakamaraming naapektuhan sa lalawigan ng Masbate matapos na umabot sa higit 16,000 katao ang lumikas. At sa naturang bilang ay 15,000 ang nasa loob ng 183 na evacuation centers at 851 na individual naman ang mga nasa outside evacuation centers. Naitala rin ang mga pagbaha sa 5 barangay sa Masbate kung saan 4 sa bayan ng Katayngan at isa sa Kawayan noong November 3. Ayon sa DSWD Bicol, bilang sa naipamigay na tulong ang family food packs, ready-to-eat meals at hot meals sa mga bayan ng Matnog at Piodoran, ngayon din sa Katayngan at Tabaco City. Samantala, balik eskwela simula bukas ang mga mag-aaral sa probinsya ng Sorsogon matapos ilif ang suspension ng klase kaninang tanghali. Kasama rin dito ang mga bayan ng Ginubatan, Rapu-Rapu, Daraga, Legazpi City at Tabaco City sa Albay. Pinagutos din ng dekapit ng mga evacuees sa Legazpi City at Piodoran.
Sa ngayon nananatiling nakataas ang Tropical Cyclone Warning Signal number 1 sa southern portion ng Albay, kabilang ang Piodoran, Villar, Libon, Owas at Ligao City, pati sa pinakauling abiso ng Pag-asa kaninang alas 2 ng hapon. At yan po ang pinakauling balita sa oras nito. Para sa iba pang news updates, i-follow ang aming mga social media accounts sa Facebook, TikTok, YouTube, X, Instagram. I-search lamang ang Radyo Pilipinas Albay. Bumper sa magbabalita, ako po si Paul Hapin. Magandang hapon po. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.